Tsaka napaspas pa ate promotion mo no sip-sip ka. Abong kaya mo namay tayo nga na panuno mo Api nga marigat ka pa. Ori ka sa no kinagamunto mo lang di trabaho. Kung danto mo lamang perdi kanyang nga sip-sip. Jadi agsip-sip ka lang ninyo. Takpay promotion. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Na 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 kahapong nagdaan, ayoko nang balikan. Lagi na lang nangangarap aking sakit sa wirin naman. Miss ka tama mo. Daro. Ay, apo, Diyos ko. Ay. Doon sa mga ate 20 pesos ay. Kumbaga naman ha. Uray man ako na naman iti. Maglagi din ka na kami sa king kanya. Naudi ako naghala Nagadupay na Aso alam daw kong gaminan, mading appreciation. Ang samot tayo. Marami dahil. Oh, Franz! May sasagawi si Wama. Bigbiga mga marami din baak. Tuilat taman ti biyagin sa 8 tawang pay makan. Sagawisiw ka nga, sagawisiw. So nakadakil ta subsub mo kay. Apo, makan pa ti problema mo, nakadado dita. Naibos ti rabo kay tata pinagpapakakmay. Kisti sabam ato mon subsub ko tinapansin mo. Mo lagaron nga medyo natangos ay. Ti problema karata pagalagaron ti pakak. Di bale oray dakil ta subsub mo, gwapo ka malat ta. Nakakita ti ado pakaknan. Maperdi mo lang natin ang madimalaan Wala Sa bagal, nadong mo ate Hindi pa jay. Sayang. Ayun. So dagdag na. Bye-bye. Matinag mo sabong na. Suka ito. Jay, amyanan, nagado nakita ka bunga pakpakagdad jay, pati marunggay, nagadubong bunga na. Kitman isuti asit ko atoy. Nagsamot kala na gadi taod jay baak. Nauyong sa ti taod jay. Awan ti nauyong nga tao, basta pakikadwa nga na siya at kikit da ka pa ka ano kas jay. Kasano nga aji baak hanap mga friendly.
Damot sarili nga mundo. Okay, di sabam, lakayang kan, dapat agsimsimpit kan, namom te garamit ti na siya atin. Madin, no, puro kasta malatan nga min, awan ti mangyari nga na siya at panagbiag mo, no, tulok mulat nga kastakan, awan ah. No progress, kung nada ron. Sa bagay, may ano ti kaibigan na. Ano, no, kailangan titulong da. Matulungan ta ka. Uy na, dati maasam, mas dati tarayam, so, iwasam ti makep apat, awan balat ti mapalamit ta. Bagay ah. Di na St. George. Madadua. Nih, dito pa kayo. Ano yun? Ayun. Alam nan. Hindi, nalaylayin. Ang paling ba ito? Cuma lang lutuin. Ang tapi jay. May ata ito. Ayun. Mansam. May tapay. Talaga mo ta. Matadumay. May tapi jay. Po. Tamba. Matadaw. May tapi kabatitay. Mata dumay, nih tinag. Ini nagtakrati ka ba titin nay? Sabanan. Wala nga nagmula. Tatin. Ato atin. Tingkaw. Amo ba di na uyong nga tao ba? Adan to mala katapat nga takatapat ata kay. Ya. Yun ah, makasarak to mo lang makasarak ata. Makasara kag to piti mang tub ti sungok itang. Wanay. Ginarigat peta, agad di pagkasabsaba mo nga tao, kas na nasimpait, tapos madimaon unay. Baka damdama, so gaya mang dalib ka na mo, no pinaglulukwam. Ay narigat ko ajay. Narigat lukkon agad di madimatagtaga nga tao baak. Madim amo ti daradji sa luubon na ajay. Isa ng marod no, GPP na pagtripam. Ay, aji lang. Hindi kami talaga tingin na dyan. Kung na aji, awanin. Isa nung nagarod iba gano, patayin ka. Kung na, may baga nagarad mo yung tinjam. Ang krikat gusto na iya. Ang krikat talaga kung trabaho na. Nanginginap iti magatang. So ngayon, wala, magatapulak mo lang iba. Namay na pag-ubramo, kas-kasan mo. Tamad kasi sitwa, sidaogon. Hey, no ibaga natin kasi kag taraya ko na. May baga nagarod ko, pipi mahit. Nyamot mo talang ka nga talaga ya baak. Ay, win na ya. Pwede mo lagay makasao. Ang una panunod tayo ya. Taka man pa itong mama, Mike. Kuri kas-kasan no baak, kaki dam panunot ko ba say? Awan mo ti tao nga dambel. Sadot nga agbasa, adaw. Baak. Nung nakalipas ta nga tati pinagadal. Mayat nga tabiyag tatata. Depende. Depende di sitwasyon. Di ko nada nga. Depende di pitik na. Ngamin, uray nakaadal ka, no, sadot ka mo lang agtrabaho, dawa mo lang. Tsaka, no, pas pangarigan nakaadal ta na, sumrik ta ti trabaho. No, palakasan system to mo lang, dawa mo lang. Api kas di aji ya baak. Pinapigsaan ti kapay. Kuwin. Tsaka no, makikita da nga talaga nalaing ka. Adi nadiskarte ka, dati potential mo, ti may nga trabaho. Ay, pag nagawan da ka.